Okay, now I'm doing a barbecue time. Chicken legs barbecue time. Here we go in my small toasting oven. See, look on my toasting oven. It's only a small toasting oven, so right now I'm doing a barbecue. So just right there, still not cooked. It will be take time because it's only a small toaster oven. See, chicken legs is a family pack. Okay, it's for pulutan and ulam. See, while I'm on my backyard, at the backyard. See, this is my plant seeds. And earlier, these two, I plant already my 2 avocado. These two. Okay. Then this is my big tomato kamatis. Yan. Nakadalawang na ko harvest ng konti, mga iilan. Yan. Tapos may 5 jalapeno na ako. Yan ang talong ko. Talong. Then talong. Sibuyas na dahon. Okra. Then okra. Then dito, yan, 6 talong. Yan, bell pepper. Talong, okra. Then okra again. Persimmon. Yan. Okra again. Dito, may tinandim din ako mga okra again. May lemongrass. Yan ang aking kalamansi. Yan ang mga cherry tomato. Then here, another cherry tomato. Yan. Then ito, ang mga ito, yan ang mga tinanim kong mga bawang. Yan. Yan ang mga tinanim kong bawang. Tapos dito, ito ang aking sayote. Yan. So ngayon, nakikita ninyo, yan, nalinis ko na yan kanina. Yan. Para walang mga damo sa mga aking mga tanim. Yan. Ito, sa susunod ko na lilinisin ng mga damo na yan. Habang ako'y nagbabarbecue ng chicken legs at saka sa backyard. Okay, yan. See? Yan ang mga tanim ko at habang nagbabarbecue ako ngayon na may ulam at pulutan. See? Okay. Bye-bye. Ciao, ciao.